Sarap buhay tayo dyan, mga kawak. Ako'y talagang sinusubukan ng panahon. Talaga naman. Gusto ko lang sabihin na sinusubukan ako ng panahon ngayon kasi totoo lang, kanina nakapag-shoot na kami para sa vlog na to. Tapos ngayon, kailangan namin mag-shoot kasi rinig na rinig yung electric fan, hindi marinig yung boses namin. Ay, nako. Yun, so ang title lang namin is First Quarter Achievement. So, yun kasi gusto lang namin kwento yung achievement namin ngayong first quarter ng taon bilang WAC family. Gusto rin namin kwento kung ano yung mga comments sa amin. At ano pa ba mga gusto kong sabihin? Yung mga naging palya ko this week. Muntikan kami hindi magkaroon ng content kasi unang-una may nagawa kami nung Saturday na content. Tapos nakorap yung video. Tapos kanina may nagawa na kaming content. Tapos rinig na rinig yung electric fan. Hindi narinig yung boses namin. Hindi, meron pang isa. Yung meron dapat tayong ibang content, yung 5 topics na dapat para sa ngayon yun. So dapat pala, nga pala. Yun nga, yung isa din na hindi namin kayang i-present yung isang content namin na informative kasi medyo kailangan ng maraming detalye. So, yun, kinapos kami sa oras sa preparation. Ano bang dahilan ba't kami kinapos sa preparation? So, syempre, ang ginawa namin, yung, di ba, quarantine nga. Tapos this week, pumapasok na ako sa trabaho. Hindi ang nangyari, pag umuwi ako, kailangan isa-sanitize ako. Tapos nitong nag-rest day kami, laba kami ng laba, sanitize tayong buong kwarto, sanitize yung sala. Tapos, kaya hindi namin na-review yung content namin. Tapos last week, 2 video pa yung ginawa ko kasi nga yung video para sa week na yon, tapos yung video para sa kasal ng kapatid ko kasi parang nabigla kami dun sa nakasal niya na pala. Yun pa yung mga namin. Grabe. Sobrang prepared na ako para sa parang yung pang cover ng vlog ngayon eh. Tapos pagtingin ko kanina, shucks. So yun yung comment sa amin. Ano ba yung mga comment sa amin? Ang comment sa amin, naalala mo? Yun, monotone. So bakit monotone daw kami? Sa totoo lang kasi, dito sa compound na pinagtitira namin, parang, syempre, mga professional nasa paligid namin. Tapos, konti lang kami dito sa compound na to. Kaya, as much as possible, hindi namin, parang dinidisrespect yung compound na tahimik. Yan. Siguro, babagoy namin yun. Magandang suggestion yun na magbago yung tono. O kung monotone talaga ako, baka ganun talaga Baka siguro walang emotion minsan. Minsan pagod na din. Minsan hinahabol yung weekly na vlog namin. Muntikan nga kami hindi magkaroon ng vlog ngayong linggo na to. So, habol lang mga Dawa yung sigaw. Ganun. Sigaw. mga tawang ganun. Hindi. Ano pa ba? Yung comment na tungkol sa name namin na WAC Family. Bakit daw WAC Family? Ang mga meaning daw nun stupidity. Mga parang ganon, something, no? Sa amin kasi mas nag-focus kami sa paggawa kagad, di ba? Parang hindi kami nag-focus dun sa specs ng gagawin namin pangalan. So, ginawa namin, yung produce ka ng produce, gawa ka lang ng gawa, di ba? Parang gano'n Parang pag mas nag-focus ka sa specs ng mga bagay na ginagawa mo, tulad ng kunyari, dapat maganda yung pangalan, di ba? So parang mas naho-hold back ka Parang may tamang term doon So parang ang naging pinakatamang term doon, pag panay-analyze ka, analysis paralysis. So hindi namin na-analyze yung pangalan namin ng WAC Family. Ang talagang ginawa namin is WAC. Kasi, ano bang WAC? Ano ba kasi yung WAC sa amin? Ano ba yung WAC? Ano ba kasi yung WAC?
Wanda, Asayas, Kevin. Oh, tapos, Yun na lang. di ba? Wak Yun na yung family. naisip namin. Dapat sana yung surname, di ba? Pero parang mas naisip namin kasi mas unique. Mga ganung bagay. O, natakal natin monotone, yung wak. Tapos yung mga nangyari, bakit hindi maayos yung natin. Yung nagawa natin vlog ngayon, parang biglaan vlog na lang, biglang tambay na vlog na lang. Yun, pagpapasalamat naman. Ay, sorry. Ito na yung remote. So, yung pagpapasalamat namin kay Janelle kasi halatang nanonood siya kasi nagko-comment siya sa mga video namin eh. Janelle na pinsan niya. Papasalamat kami sa 58 subscribers this year kasi 30 lang kami natapos ng December tapos nitong first quarter. Nagdagdag ng 28 so 58 kami. Tapos salamat kami sa mga bagay-bagay na nangyari sa bahay at sa buhay namin. Natuto kami nitong COVID, natuto kami ng essentialist. So, ang pinakain namin is yung essential namin. Diaper ni baby, spinach. Ay, ano ba yun? Wala kami spinach. Diaper ni baby, bigas, kamote, carrots, squash, mais. Yan yung mga essential na binili namin. Tapos, dried shiitake, saka TBP o texturized vegetable protein. Yan. Ball kasi ako sa P, saka sa F. Papagbaliktad ko yan eh. Saka boy, saka victory. Ano pa bang mga pwedeng sabihin, mahal? Yun, hindi rin kami makaayos ng vlog nga nitong mga nakaraan kasi mas nag-focus kami sa likot nitong bata na to. Ni Asayas. Kasi ang hirap niya ng alagaan, 10 months na siya. Every now and then, kailangan titignan mo kasi magkukulit, maglalaro, sisigaw, iiyak, gutom, tatae, kung ano-ano yung nilalaro. So, yun. Pag rest day ko kasi, dapat tamang pahinga si Mahal eh. Pero, nangyari ngayon, pag rest day ko, laba, ako yung maglalaba, magsasampay, siya magtutupi, tapos halinghingan kami sa pagbabantay kasi syempre parang ito yung crucial time na pagbabantay ng bata eh. So hindi naman kami ganun kagaling na vlogger, pero we're trying to be the best parent ever. Diba? At ano pa bang masabi mo, mga madadagdag mo sa vlog natin para sa araw na to? Yung about sa sibuyas. Mahal. Ayun, yung benefits ng paglalagay ng sibuyas sa kwarto. Parang na-absorb niya yung bad bacteria sa mga viruses na something. Mga benefits of onion in your room. Parang ganun. Ano pa ba yung mga ginawa namin this week? Nag-disinfect kami ng kwarto ngayon. So, yun. Linis ng bahay. Kahit pa paano. Yan. Tabi tayo sa pagbablog. So, si Asayas kasi kahit pa paano 10 months may sarili na siyang mundo. Patayo-tayo, pawak-awak ng kung ano-ano. Yan, palikot-likot. Nakapagod. At marami kami natutunan sa panahon na to. Si Asayas kasi, yan, laging nandito. Pinapasaya yung buhay namin. Kaya naman kami talaga nagbablog kasi para sa... Yan. Kaya kami talaga nagbablog kasi para sa... Mapapanood niya sa to. Pag lumaki siya, syempre, pagtatawanan na namin, bonding time, ano yung mga ginawa namin, nung bata siya, ano yung mga event na parang experience namin noon. Ganun. Mga ma-share namin knowledge sa kanya. Siyempre, hindi naman lahat mag-i-stack sa utak mo na maaalala mo sasabihin mo eh. Kaya mas maganda parang mag-keep ka ng mga artifacts o
Artifacts. Mag-keep ka ng artifacts. So, Napatay mo na. oh, hindi. Parang mag-keep ka ng mga memory. Parang, syempre, Ayan o, ayan o. Ay, tingnan mo o. Ayan o, ayan o. Tulisin mo to. Yung red button. Ay, pop talaga. Oh. Ito, YouTube. yun, keep kami ng memory. Parang sa amin kasi, itong YouTube channel namin, parang ito yung ano eh, yung mga sulat sa pader ng mga nasa caveman, parang gano'n. Parang may pagbabasihan sila through the year. So, parang pwedeng mapasa namin sa mga kamag-anak namin, minamahal sa buhay, at sa aming madaldal na anak. Lagi yan, sasabay kasi sa akin pag nagsasalita ako eh. Yan. May gusto ko kang sabihin, Mal. Sa akin kasi parang sabi ko na nga yun, yung... So, i-recap ko lang yung mga sabi ko siguro, paglilinis namin, mga nangyari dito sa bahay, pag-corrupt ng mga video, yung informative namin video na hindi namin na-prepare ng maayos, nagdalawang video kami last week. Pa ba? Parang mga ganun eh. At papasalamat kami sa subscribers at kay Janelle. At yun lang naman para sa akin. Bye. See you soon. With love, life. And pure happiness.